a sight for my soul. Tira ka ba? Hirap! Woo! Aksidente. Kaya meron? Bakit kaya sila nagsisigawan? Eh kasi yung sound.
kami ng konting technical difference. Ilang ba? Nanira pa po kami ng lambat. Oh no! Si Lambat po, medyo nagkakaroon ng problema sa ating mga gears. Safety first, kaya hindi po kami makaalis. Bumigay po. Bumigay po ang sapatos. Woo! Grabe, para kami nga atakihin sa init. Mahirap. ulap po. When the sun goes down like a lightning bolt, we will make a sound out in the dark where no one sees us. The electricity